Hi guys! Welcome back to my channel. Tayo po ngayon ay magluluto ng stir-fried noodles with vermicelli, vegetables with pork. So, ito po yung aking ingredients. But, aside from that, meron tayong pa-twist sa ating mga gagawing or ating mga ingredients. So, ito po yung first na ingredients ko. First, yung ating pork. At meron din tayong yellow na bell pepper. Meron din tayong beans, carrots, at chicharo. And of course, yung ating onion, garlic. At meron po tayo ditong nor cubes na pork. At meron tayong light soy sauce, toyo. Ang ating oyster sauce, at ang ating asin, at ang ating paminta. And also, we have our vermicelli noodles na yung tinatawag nating bihon. At ang ating twist ngayon is ang aking gagawin is gagawa ako sa pamamagitan ng migoreng na stir-fried noodles na ang flavor is garlic. So, ito po yung aking gagawin, aking lulutuin instead na yung normal na noodles para sa ating pansit. So, let's try kung ano po yung lasa ng ating stir-fried noodles with pork and vegetables. So, let's start po. Unahin muna natin yung may mga taba-taba. So, ngayon na nag-brown na yung ating pork. Bango-bango niya.
Ilalagay na po natin ang ating patwist na mi goreng na fried noodles. Lalagyan din natin ng bihon. Nilagay ko din pala guys yung mga seasoning ng ating noodles dyan. Yung ito, nilagay ko dyan. At syempre, magluluto din ako ng tortang talong. So, binoiled ko lang siya guys kasi ayokong mag-grill dito sa kusina namin. Kasi masyadong mausok. So, ibo-boiled ko lang yan mamaya. Lulutuin ko yan. Gagawin kong tortang talong. Dinner namin ni Michael. Yun na yung ating plate.